exposition dito sa Madrid. Punta ka. Kaya lang, hindi natin maitutuloy yung ating nagpo-programa kasi sila tungkol sa isang konferensya ng mga pag-aaral sa Pilipinas sa international conference na hindi naman natuloy na. Ngunit sabi niya, ang nakakabusit dito sa mga exposition tungkol sa Pilipinas, ang laging pinapakita, yung nakakaaliw lang sa mga walang magawa na taga-Europa. So, pinapupunta dito yung mga Buluano, kung sino-sino pang mga kababayan namin. Doon ako nagulat. Sinabi niya sa kanyang sulat na yung mga Buluano at ang iba pang luma na pinapakita sa mga exposition sa Europa ay tinawag niya mga kababayan namin. Palagay ko, yun ang pinakamagandang sinabi ni Rizal tungkol sa pag-ibig niya o simpatiya niya tungkol sa ating mga kababayan. Well, ang problema natin talaga, kung si Rizal ang ating Swiss knife, ay kailangan naman nating maging MacGyver para pakinabangan natin si Rizal ng gusto. At ang isang dahilan ng aking pagdadalawang isip ay hindi lang yun. Kundi magmula pa noong nakaraang Disyembre, ikinambyo ko na ang utak ko sa darating namang 150. At ito ang 150 ni Andres Bonifacio sa 2013. Sa aking palagay kasi, higit na kailangan ni Andres Bonifacio ang matagal na pagpaplano sa kanyang 150. Wala kasi siya ng kamag-anak na mayaman. Wala siyang Knights of Rizal. Dapat Knights of Bonifacio. Wala rin siyang Ambet Ocampo. Inaaway pa nga siya ni Ambet. Hanggang ngayon, hindi matanggap ni Ambet na siya ang nag-translate ng Ultimo Adios. Ang una nag-translate ng Ultimo Adios. At sinasabi pa niya, pangit yung translation. Andres Bonifacio. Kaya, higit akong masisiyahan kung ang aking tatalakayin ngayon sa halip na Rizal and the Filipino imagination ay Bonifacio at ang Harayang Pilipino. Pero hindi yun mag-isa. Naisip ko ngayon na mas magtuon ang pansin doon sa salitang Filipino imagination. Kalimutan muna natin sa isa. Filipino imagination. Imaginasyong Filipino, Harayang Filipino. Ito naman talaga ang ating gustong i-cultivate sa NCCA. Kaya ang ating logo, ang nakalagay ay Alab ng Harayang. Alab ng imagination. Ang tema natin sa taong ito, sa ating pagdiriwang ng Artsman, ay tradition at innovasyon. Na kung tutusin, ang ibig sabihin ay paggamit ng imahinasyong Pilipino sa tradisyon at innovasyon. May dalawang sanga ang ating tema. Sa isang banda, ang pagtuklas ng Pilipino sa ating mga tradisyon. Sa kabilang banda, ang pagsasalang-alang ng Pilipino sa bawat gagawin natin inobasyon. Ano nga ba ang ibig sabihin ng Harayang Pilipino o Filipino imagination?
May dalawang component ito. Ang imagination at ang Filipino. Ano ba ang imagination? O sa tapak ng libro ang nasulat tungkol sa imagination. Ano ang Filipino? Kailangan pa ba ninyo ang maghapong lecture ni Chairman Jun De Leon? Para sa akin, pag sinabing Filipino imagination, pamunahin dito ay pagiging malikhain. Creativity. Muli, ang salitang creativity ay isang napakakomplikadong salita at napakarami ng nagbigay ng kahulugan. Paintulot ninyo na sa araw na ito ay ibigay ko ang aking munting kahulugan. Para sa akin, ang malikhain ay pag-aalis ng anumang lalaki upang matupad ang mga nunggatin at mithiin ng tao. Uulit ko, ang malikhain ay ang pag-aalis ng anumang lalaki upang matupad ang mga lunggatin at mithi ng tao. Ginagamit ng manunulat ninyo ng mga artist ang kanilang kahusayan upang tumulong sa pagtataas ng kalagayan ng tao para maabot ng tao ang kanyang mithiin at lunggatin. Ang mithiin at lunggatin ng tao ay nagbabago sa panahon. Ngunit alam ba ninyo na sa Pilipinas, mayroon tayong isang salita na kumakatawan sa katutubo at sinaunang mithi at lunggatin ng tao. Ito yung salita na ginhawa. Ano ba ang nagdudulot ng ligaya, ng kasiyahan sa isang Filipino? Noong araw, may nabasa ako ng isang libro na ang ibig sabihin daw ng ginhawa ay yung pakiramdam na kasinggaan ng liwanag. Poetic, di ba? Pakiramdam na kasinggaan ng liwanag. Naramdaman na ba ninyong maging kasinggaan ng liwanag? Maging kasinggaan lamang ng balahibo, light as a feather, ay mahirap na. Di ba? Pwede lang yun kung lasing ka. Dahil natural na mabigat ang tao. At yun daw, ang sabi ng ating mga ninuno, ang problema para ikaw ay magkaroon ng pakiramdam na maginawa. Mabigat ang tao. Kaya kinakailangan para ikaw ay magkaroon ng ginhawa, ay alisin mo ang lahat ng bigat. Lahat ng bigat na nararamdaman ng tao. Halimbawa, mabigat ang katawan. Ibig sabihin, may sakit. Kaya pag nalupa ang sakit, mabigat ang karamdaman. Pwede rin tinatamad. Bagaman may isa pang bigat para sa tinatamad.
sinabing mabigat ang kalooban, hindi niya gusto ang kausap o ang ginagawa. Pag mabigat ang dugo, hindi siya nagtitiwala kahit sa kanyang kamag-anak. Pag mabigat ang puso o dibdib, nalulungkot, siguro na-busted o namatay ang minamahal. Pag sinabi mabigat ang isip, maraming problema. Pag sinabi mabigat ang tiyan, sobrang puso, dahil siguro matakot. Pag sinabi mabigat ang kamay, madaling magalit. Pag mabigat ang paa, nag-aalanganing kumilos, o kaya bastos dahil maingay lumakad. Mabigat magsalita, walang pakundangan, lalo na kapag nangungutya. Ang filosofiya ng ginhawa ay isang adhika para mawala o mapagaan ang lahat ng sinabi kong bigat. Bahagi ito sa pag-iingat ng ating naman, pag-iingat ng ating pagsasarili, independence, at wastong pakikipagkapwa-tao at pakikisama. Magiging kang marangal, magkakaroon ka ng pagsasarili, mahusay kang magkapwa-tao kapag ikaw ay maginhawa. Hindi kasama ng maginhawa ang mabigat ang bulsa. Produkto na ito ng materialistang ginhawa sa panahon ng kolonyalismo at awa ng Diyos ay siya nating hinahanap-hanap na ginhawa. Mabigat ang bulsa. Kaya nung araw naman ng bulsa ang kasubukan ng ating mga ninuno. Kaya tiyak na walang mabigat ang bulsa. Korupsyon na ito ng simulain ng ginhawa at lalo na ang tinatawag natin bigatin. Kita niyo kung paano nasa kauna yung ginhawa. Ngayon, ang bigatin dapat masama, di ba? Ngunit sa ating lipunan ngayon, si Mr. Bigatin ang ating sinasamba dahil mabigat ang kanyang bulsa. Noong panahon ni Bonifacio, dinagdagan niya ang konsepto ng ginhawa. Dinagdagan niya ito ng mapagpalayang konsepto at ipinasok niya ang konsepto ng pag-ibig sa bayan at sa kalayaan bilang pinakamataas na ginhawa ng isang Pilipino. Saan ko nakita ito? Nakita ko ito sa pagsasalin niya ng ika-siyam na sakno ng Ultimo Adios ni Rizal. Ganito ang sabi ni Rizal sa kanya, 9 stanza ng Ultimo Adios. Ora todos cuantos murieron sin ventura, por cuantos padecieron tormentos sin igual, por nuestros pobres madres, viven su amargura, por huérfanos y viudas, por presos en tortura, y ora por ti, que veas tu redención final. Yung huling linya, y ora por ti, que veas tu redención final. Pagdasal daw, pati ang kanyang sarili, ang bayan, para makita niya ang kanyang final redemption final. Ano ang ginawa ni Andres Bonifacio sa pagsasalin ng
ang redemption final. Dapat sanang sabi nito ay katubusan dahil yun ang ginagamit sa ating pasyon tungkol sa redemption of man, katubusan ng tao. Pero hindi niya isinalin sa katubusan yung linya ni Jose Rizal. Ganito ang kanyang salin para makita ninyo. Sabi niya, idalangin lahat yaong namamatay na nagtisira o walang kapantay. Mga inanaming walang kapalaran na inihihipi ay kapigatihan. Ang mga nabaot, pinapanguligan. Ang mga bilanggong nagsisipagdusa. Dalangin namin kanilang makita ang kalayaan mo, ikabiginawa. Ang redemption final ay ginawa niya ang kalayaan mo, ikabiginawa. Isang Andres Bonifacio lamang ang pwedeng bumago sa linya ni Rizal para ipasok ang ideolohiya ng katipunan. Para sabihin na ang tunay na ginawa ay hindi ang katubusan sa pagkakasal, kundi ang kalayaan ng inang bayan mula sa kamay ng mga kolonyalista. Kayo ngayon, mga kaibigan, ano ang nais ninyong ginhawa para sa kapwa Pilipino? Napakaraming bigat o pabigat sa kabuhayan ng sambayanan. Kaya nakalubog tayo sa pusod ng kasawian. Hindi makaahon. Palagay ba ninyo'y iginhawa ang sambayanan o itatanghal ninyo sa nobela ang feminismo o queer? Palagay ba ninyo ay magkakaisa ang sambayanan kung magsasalita ang lahat ng sabay-sabay sa kani-kanilang mahigit 100 katutubong wika? Palagay ba ninyo ay matutuklasan natin ang ating autentikong sarili sa pamamagitan ng Ingles? Palagay ba nyo ay gaganda ang buhay ng mga Pilipino kung sasama ang lahat sa unyon at magdedemo tayo kung may malaking usapin? Mga tanong lamang iyon. Napakahirap maging malikhain. Ang totoo, napakahirap maging writer. Binibitay tulad ni Rizal. Pinapatay ang sariling kababayan tulad ni Bonifacio. Nagtataka nga ako at ang dami ninyo ngayon nangangarap maging writer. Sana magtagumpay kayo. Salamat po. Maraming salamat.